Hi, hello po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayong uh, tayo ay binabayo ng uh, bagyong uh, si Christine. So, nagbabalik po ang Eric's Vlog. Salamat po sa lahat ng nag-subscribe at patuloy po nanonood ng aking YouTube channel. So, ngayon pong araw na ito ay pag usapan naman po natin ang 3rd uh, District of Batangas. So yun po ang ating topic ngayon. So intro po muna tayo. So ito na po yung 3rd uh, District ng Batangas. So isa-isahin po natin yung mga bayan po dito sa 3 District ng Batangas. So unahin po muna natin yung uh, Tanawan po. Ngayon ay Tanawan City na po yan. Talisay, Laurel, Agoncillo, San Nicolas, Santa Teresita, Alitagtag, Cuenca, Mataas na Kahoy, Balete, Malbar, at yan pong uh, bayan ng uh, Santo Tomaso. Isa po ito sa pinakamaraming... Uh, bayan po itong 3rd uh, District ng uh, Batangas at uh, ito po ng 3rd uh, District ng Batangas ay may population po na 768,561 noong 2020 at ang electorate po dito ay 478,027 noon pong 2022 may pong bayan at uh, ang area po niya ay 545.73 uh, square kilometer po so yan po ang mga Datos po ng uh, ikatlong distrito po ng uh, Batangas. So ito pong uh, third district ng Batangas ay uh, meron din pong representative katulad din po ng uh, ibang mga distrito na akin pong natalakay sa aking mga nagdaang mga video po dito sa aking YouTube channel. Ang Congresswoman po dito ay walang iba po kundi si Maria Teresa Colliantes po. Ito po ay asawa ni Tanawan City Mayor uh, Sunny Colliantes. Ito po ang ating Congresswoman na yan sa 3rd District. So una po siyang kumandidato noong 2016 at siya po ay unopposed. Wala po siyang kalaban at siya po ay nakakuha ng 186 for 140 votes po. At noon naman po nga 2019 ay siya po ay uh, muling nagwagi na nakakuha po siya ng botong 200,450 so yan po yung nangyari noong uh, 2019 marami din po siyang kalaban itong si uh, Congresswoman na uh, Colliantes uh, at noong uh, 2022 ay siya po ay nanalong muli na may uh, botong 224,371 po so talo din po ang kanya uh, mga kalaban so bago ho naging kongreswoman siya uh, Maria Teresa Culiates ay uh, ang unang pong lumaban noon ay ito pong si Nelson Culliantes, o ito nga uh, mayor po ng Tanawan na kung saan po ay natalo po siya ni Victoria Hernandez Reyes po noong taong 2007 at nung 2010 po siya po ay kumandato muli, subalit siya po ay uh, nagwagi na at uh, siya po ay nakakuha ng botong 67,238 votes po laban po sa kanyang mga nakatunggali noon po pong uh, 2010. So ang nagsimula po talaga na naging kongresista po dyan sa 3rd District ay ito pong uh, si Sunny Culiantes bago pa po naging uh, congresswoman yung kanyang may bahay po na si Congresswoman Maria Teresa Collantes. So yan po ang uh, brief history ng uh, kanilang uh, paghawak po dyan sa representative ng 3rd District. So si uh, Tanawan Mayor Sunny Collantes po ay naging Congressman noong 2010 hanggang uh, 2013 at uh, si Maria Teresa Juliantes po 2016 to 2019 at saka po 2019 to 2022 at uh, muli din po siyang uh, na ay halal sa kanyang uh, ikatlong uh, termino po noong uh, 2022 at matatapos po next year 2025. Kung susumahin po natin ang years of service po ni Mayor Sanicoliantes, at Congresswoman Teresa Culiantes po. Sila po ay may 12 years of service po mula po nung sila ay nanungkulan dyan po sa 3rd District po ng uh, Batangas as representative po. So ngayon hong uh, parating na national election 2025, sino ba ang maglalaban-laban ho sa 3rd District? So ito ho ang listahan ng mga lalaban ho unang una po ang independent candidate po na si Nestor Burgos, NPC candidate King Colyantes po at ang independent po na kandidato po ay ang ating vice governor po ng Batangas na si Mark Libiste. O ang unang kandidato po sa representative ng 3rd district ito pong si Nestor Burgos. So ito pong si Nestor Burgos ayon po sa Brigada Batangas ay isa po nga uh, mamamahayag at siya po ay uh, hindi na po bago sa pagkandidato dahil siya po ay uh, ikatlong beses na pong lalaban sa posisyon po ng uh, kongresista sa 3rd District po ng uh, Batangas at ayon po sa kanya ay uh, kailangan daw po ay uh, mabayaran ng utang ng Pilipinas para daw po hindi magpatong-patong ayon po sa kanya pong mga pahayag. So yan po si Nestor Burgos, ang unang kandidato po at kakandidatong muli sa ikatlong distrito po ng Batangas. So balikan lang po natin yung resulta po ng eleksyon noong 2019 nung lumaban po itong si Nestor Burgos siya po ay nakakuha lamang ng walong uh, libo at uh, po na boto noong 2019 nung lumaban po siya dyan na uh, kalaban po si Congresswoman Maria Teresa Colliante. So 8,095 lang po ang boto hong nakuha na rin uh, si uh, Nestor Burgos. At noong 2022 naman po, ay muli itong lumaban sa ikalawang pagkakataon. At siya po ay nakakuha lamang ng 5,968 votes po laban po sa kanyang mga nakalaban. At ang nagwagi po dyan ay si Congresswoman Maria Teresa Culiantes po na may botong 224,000. 371. So malayo po ang uh, puntos po dyan po sa resulta ng eleksyon ng 2022. Ang ikalawahong kandidato sa pagkakongresista sa 3rd District ho ng Batangas ay walang ibaho kung hindi si King Colliantes. So si King Colliantes so ay ang anak niya Congresswoman uh, Maria Teresa Colliantes. At uh, ang tatay po nitong si King Culliantes ay si uh, Tanawan City Mayor Sani Kolyantes So ito pong si King Kulyantes po ang ikalawang uh, kandidato po bilang kongresista dyan po sa 3rd District ng uh, Batangas. So siya po ang magpapatuloy ng uh, nasimulan po ng mga Kolyantes po bilang uh, representative ng ikatlong distrito po ng Batangas. Si King Kulyantes po ang Chief of Staff sa panahon po ni Sunny Kulyantes at ni Congresswoman Maria Teresa Kulyantes po. At yan po makikita niyo sa larawan na involved din po sa mga payout itong uh, anak po ni uh, Congresswoman Maria Teresa Scolyantes po at ni Tanawan City Mayor po. Ah uh, Sandy Colyantes. So involved po sa lahat ng mga activity po sa payout at uh, iba pong mga programa dyan po sa 3rd district ng Batangas itong si uh, attorney King Colyante. So ito po ang uh, pangalawang kandidato po sa 3rd district ng Batangas itong si Attorney King Colliantes. So mula ho kay uh, Stanawan City Mayor ni Colliantes, siya po ang uh, nag-umpisang uh, maging congressman po o kongresista dyan po sa 3rd District ng Batangas noong uh, 2010 hanggang sa naging uh, congresswoman po Itong kanyang may bahay na si Maria Teresa Colliantes po. At uh, ang magpapatuloy po ng uh, paglilingkod po bilang uh, kongresista po dyan sa 3rd District ay uh, walang iba po kundi ang kanilang anak po na si Attorney King Colliantes. So siya po ang uh, ikalawang... Uh, kandidato po dyan sa 3rd District po ng Batangas So yan po ang ikalawang uh, kandidato po bilang representante o representative po na ikatlong distrito po ng Batangas At ang ikatlohong uh, kandidato bilang kongresista po dyan sa 3rd District ay walang iba po kung hindi si Batangas Vice Governor Mark Libiste po. So siya ho ang uh, kakandidato dyan sa ikatlong distrito ho ng Batangas. At medyo mabigat-bigat ho ang kalaba ni uh, King Kulyantes dahil ho itong si Batangas Vice Governor Mark Libiste noong uh, 2022 ay nakakuha ho ng uh, mahigit isang milyong boto ho sa buong nasasakupan ho ng lalawigan ng Batangas. Kaya marami ho ang nakakakilala sa kanya at marami ho ang bumoto sa kanya noong 2022. Kaya ho nasabi kong mabigat ho na itong si Vice Governor Mark Libiste po. Dito po sa kanyang mga katunggali na si Attorney King Culyantes at si Nestor Burgos. So akala ho ng lahat ho itong si Mark Libiste ay lalaban sa pagka-gobernador ng Batangas Subalit marami ho ang nagulat na ito palang si Vice Governor Mark Libiste ay uh, nagpile ang COC para po lumaban na uh, representative sa ikatlong distrito po ng Batangas Kaya yun ho ang nangyari Uh, hindi ho siya tumuloy sa pagiging governor at uh, sa kanyang social media ay kanyang uh, pinahayag na nire-respeto niya ang pagtakbo ni uh, former governor Vilma Santos so parang lumalabas po na siya ay nagpaubaya dito at siya po ngayon ay lalaban ho na third district representative po ng Batangas. So yan ho ang ikatlong kandidato ho sa pagiging kongresista Janho sa ikatlong o pangatlong distrito ho ng lalawigan ho ng Batangas. Ay attention ho sa mga taga 3rd district ng Batangas ay ari na ho ang tatlong are ay maglalaban laban ho sa posisyon ng representative sa ikatlong distrito ho ng Batangas. Nandyan po si Nestor Burgos na dati na pong kumandidato at uh, ngayon po ay uh, kumakandidatong muli sa ikatlong pagkakataon. At ang pangalawa ho ay si King Kulyantes, anak ho ng mag-asawang si uh, Sunny Kulyantes at si Maria Teresa Kulyantes po na siya po ang uh, kasalukuyang representative ng uh, ikatlong distrito ho, ng uh, Batangas at ang ikatlo ho dyan ay ito pong si uh, Vice Governor Mark Libiste so yan po ang uh, tatlong mga kandidato po na maglalaban-laban po next year sa Mayo 2025 so ang tanong ho dyan sino ho kaya ang iluluklok ng mga taga third district para sa kanilang representative po sa kanilang distrito ito bang si uh, Nestor Burgos ang kanilang uh, pagbibigyan na ilok-lok dyan sa posisyon na yan o ang anak ng uh, incumbent congresswoman uh, Maria Teresa Culliantes na si Culliantes po na isang abogado siya ba ang magpapatuloy ng uh, mga programa po ng kanyang uh, ama't ina dyan po sa posisyon na represent representative ng uh, ikatlong distrito? At uh, o kayaho ay uh, itong uh, malakas na kalaban ho ni Attorney King-Culiantes, itong si Mark Libiste, o ang ating uh, BC busy gobernador po na nakakuha ng isang milyong boto ho, noong 2022. So yan ho ang aabangan ng mga tao ho lalong lalo na dyan sa 3rd District of Patangas. Matatapos na ba ang panahon ng mga kulyantes o magpapatuloy o pagbibigyan pa nila si Nestor Burgos o pipili sila ng bagong kongresista dyan po sa 3rd District ng Batangas. Kung ano po ang kasagutan ay hindi natin malalaman hanggat hindi po natatapos ang bilangan dyan sa eleksyon. So ito po ang kaabang-abang next year sa halalan 2025. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe at sa mga hindi pa po, po nakasubscribe ngayon sa aking YouTube channel. Mangyari lang po na magsubscribe po kayo para po ma-notify kayo sa lahat ng aking uh, mga video po na aking ina-upload. Dalong lalo na po yung mga mahilig sa politika po at uh, basically po itong ating lalawigang batangas po ang aking topic. Sa ngayon, para pag-usapan po yung mga kakandidato po next year sa iba't ibang panigho ng uh, lalawigan ng Batangas para maging aware ho tayo kung sino man po ang ating uh, maaaring uh, iluklokoy boto. So, at least dyan po ay uh, somehow makakatulong po siguro ang aking vlog para makapamili kayo ng... Uh, mga taong iluluklok po natin sa Mayo 2025. So muli po, nagpapaalam po ang Eric's Vlog. Salamat po sa lahat ng uh, nanood po ng aking mga video po nung nakaraan mula po doon sa usapin sa Governor, Vice Governor at sa iba't ibang panig pa po, po ng Batangas. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless po. Sana po ngayong araw na ito ay mawala na po ang uh, bagyong Christine upang uh, tayo po ay uh, makabangon muli sa ating uh, naging problema po ngayong araw na ito dahil ang dami po ang binaha particularly po dito sa lalawigan po ng Batangas at sa Cavite So, muli po salamat sa inyong lahat.